Pangapat, sabi nila, ang mga pastoy protestante, ito yung mga main ano nila ha, mga main kwento, mga story ng ating mga kaibigang mga sumulpot lang sa 16th century hanggang 21st century. O ito po mga sir ha. Ito po yung mga turo po nila, sabi nila. Itong mga pastoy ngayon na sumulpot lang from 16th century hanggang 21st century, ito po yung mga isinugot ng Panginoong Diyos. Anong talata yan sa Biblia? Anong talata yan? Kasi kung magiging tama po itong mga sulpot na ito, magiging sinungaling ang Panginoong Jesucristo. Ano po yung sinabi ng banal na kasulatan? St. Matthew chapter 28 verse 20, I will be with you always till the end of time. Ako'y suma sa inyo palagi hanggang sa katapusan ng mundo. Hanggang sa katapusan ng panahon. Ibig sabihin, hindi lang po 16th century ito nagsimula. Ang pagsasama ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang tinatawag ng mga isinugo para mag-preach concerning sa kanyang ebanghelyo. Eh ngayon, ibig sabihin po dyan, kung hindi sinungaling ang ating Panginoong Jesucristo, kung siya po yung katotohanan, so ibig sabihin, lahat ng mga pastoy na sumulpot after sa 16th century until now, mga bugos po yan, mga fake. Fake. Pastoy protestante, isinugo ng Panginoong Diyos, anong talata yan sa Biblia? Wala yan sa Biblia eh. Diba? Kaya nga po, itong mga pastoy po ngayon, from Martin Luther until now, nalabas po sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, wala po silang otoridad na mangaral concerning sa Ebanghelyo na itinuro ng Panginoong Diyos sa kanyang Iglesia. Yan po mga sir. Actually, wala eh. Kung titinan at iintindihin po natin yung mga itinuturo po nila, wala eh. Wala. Bagsak po ko sa standard grading. Bagsak po yung mga argumento po nila eh. Bible alone lang po daw. Pagkatapos naniniwala sa mga pastoy, ay huwag na kayong maniwala sa pastoy ninyo. Magbasa na lang kayo ng Biblia. Bakit? Kasi yung mga pastoy ninyo, useless yan. Magbasa na lang kayo ng Biblia. Kasi yung paniniwala ninyo eh. Bible alone lang. Eh bakit kayo sumusunod sa mga pastoy ninyo? Ano purpose? Di ba? Ay, pang-apat pa lang nga tayo. Ayun, ang dagda. Meron nang nagwawala. So, continue po natin mga sir. Okay. Panglima. Ito po yung mga story ng mga pastoy ha. Oh, hindi po ito yung naka-base doon sa tinatawag ng mga facts. Okay. Kasi ang labanan po dito, facts versus opinion. History versus story. Eh ang mga pastoy, story lang po yung story lang po yung ginagawa ng mga pastoy. Oh, ngayon. So ngayon, ang pagsamba po ng mga pastoy po ngayon, yan po ba yung pamamaraan ng pagsamba ng mga apostol po noon? Oh, for example, Seventh-day Adventist na. For example lang po. Seventh-day Adventist, ano po ba yung paraan ng pagsamba ng mga Sabadista? Yung mga unang binigyan ng Panginoong Diyos ng utos na mamahinga kayo sa araw ng Sabat. Ano po yung pamamaraan po nila? Di ba? Ang pamamaraan po nila, pag magsasamba po sila, meron po silang sakripisyong i-offer doon sa altar. And at the same time, pamumunuan po yan ng pari. E ngayon, itong mga pastoy sa Seventh-day Adventist, sino po ang namuno sa kanilang pagsasamba? Pastoy, hindi po pari. Meron ba silang ino-offer na offerings? Wala. Anong ginagawa nila? Entertainment. Mabasa po ba yan sa Biblia? Wala eh. Wala po mga sir. Wala po. Hindi po yan mabasa sa Biblia na sa panahon na magpagsamba, mag-entertain kayo ng mga tao. Hindi. Hindi po. Wala po yan sa Biblia. Wala din po sa Biblia na nakaharap yung mga tao magsasamba doon sa podium. Wala sa Biblia yon. Wala sa Biblia na gagamit ng...
concert. Wala yan sa Biblia. Di ba? Ang sa Biblia ay talagang istrikto yung Panginoong Diyos concerning sa pagsamba. Pagpapasok ka doon sa santuaryo na hindi ka pure, ay talagang papatayin ka ng Panginoong Diyos. Di ba? Papatayin ka talaga ng Panginoong Diyos. Pero ito ngayon, mga pasto eh, talagang... Oh, pakinggan natin yung mga kapatid natin na maganda yung boses, magkakanta yan sa inyo, na i-offer nila sa Panginoon. Yan po ba yung pagsamba ng mga unang mga Kristiyano po noon? Hindi! Alive! Alive! Alive forevermore! Yan po ba yung pagsamba ng mga... Ay, nala! Gumising kayo mga sir, mga ma'am. Gumising po kayo. Itong mga hindi Katoliko na nandito, na nakikinig at nanonood sa programa po ito, gumising po kayo. Giiladra mo. Nililinlang lang po kayo ng mga pastor na ito.